Ay, oo nga, nabaliw. Oop. Um, ano nga ba to? Stopify. Tapos, uy! Ay, Luna. Teka nga, yung Spotify, hindi pa naririnig. Ah, wait. Saan to naka-output? Stopify, where are you? Eh? Ayun. Denzee1. Ah, wait. Parang nagkaroon pa kami ng ship din ni Pili ah. SO. Oy! Hi guys! Good morning! Yes! Wait nga, anong gagawin ko sa Spotify? Um, um, yes, I forgot. Ano to? Sa ano, sa settings. Pasensya na po at ako'y nag-aayos pa ng aking Spotify audio. Lah, ay hindi pala. Kailangan pala, hindi ako naka-stream. Awit. Okay, I guess, bahala na, sige, ito na lang. Harap tayo mag-meet kasi stream eh. Ayoko yun eh. Or, we'll decide temp comp. Wow. Actually, yung ano, pwede yan. Wait lang. Ano ba dito yung hindi na ano to? Na-mute sa stream. Di wala mo nung kanta. Alam mo, ito ba yun? Hindi ko malalim ginagamit kong playlist. Wait. Alam mo, bahala na, sige. Nakamute na yung VOD, I don't care anymore. Sa walang maglaro. Hello, good morning. Ako'y tinatawan mag-camera, kaya ito ang iyong nakikita. Yeah. Ano nga bang gawin ko? Okay na, sige. Okay, so, ang team ko ngayon, itong Raiden National. Hindi, sige. Okay. Hindi kasi minisip ko, mamaya ko nang gawin. Teka nga, mag-FPS drop ako, ang dami nakabukas.
Ano yun? Ito, ayan. Wah! Di na ako sanay ng ano, walang shield. I mean, walang animo pala. My God, na kinikilig yung mga karakter ko. Wait, no, don't die. Oh my God. Wishing. Ano to? May isa pa dito. No. May isa pa? The heck, hindi ka pa patay? Okay, so ito yung second team ko, yung Xiao team ko. Mamaya sigurong, yeah, oh, yes, yes. Okay lang ba yung lakas ng ano, Spotify ko? Masyado bang mahina, masyado bang malakas? Di ko kasi ma-check eh. Wait, may tinatanong ba ako? Okay, thank you for the confirmation. Nasa na isa? Ang tagal ko dito sa second half. Oh my God. Wala na. 2 stars na naman. Ayoko na. Ano? Oy! Hi Jazz. Mas malakas pa yung ulan na awit. Hindi masyadong rinig yung Spotify. Okay. Yung second phase ko. Matatagalan ako. Uy, yung mod na. Oo nga, yung mod ka na ulit. Hi, Jazz. Oo nga. Yes, thank you. Takto lang, parang less mute. Less chance of being muted. Yes. Oh, guys. Ano, may suggestion kayo? Wow, nag-shoutout. Teka, lipat ko nga yung chat ko. Sumasakit leeg ko. Nakatingin ako sa second monitor. Yung second monitor ko parang nasa side ko. Isip ko Werik. Hi, Werik. Menti hutaw siya o Kokumi. Anong half yan? Second half ba yan? Outside din. Okay, sa first half. Yes! Yes, sorry, yes. And that's it. Xiao 20. Hindi. Okay, hutaw 20, Kokumi. Xiao. Ay, awit.
Second half, Luis Wiz. Sino kasamang banner ni Kazo, ah? Si Klee. Hello, Kuweri. Good morning, guys. Sana kumain na kayo. Ako'y nagugut. Ay, 12 PM na pala. Okay, good afternoon. Lurk, thank you for the lurk. Ano yung ano? Second half? Raiden team. Okay. Thank you for the suggestion. Subukan natin kung ano mangyayari, kung ano magagawa. Bakit pala 20? Hindi lang si Kazo, ah. Uy! Ano to? Wow! Nagkaroon ako achievement! Ay! Ngayon ko lang na-realize! Di yata narinig sa stream yung laro ko. Sabi na ba may nakalimutan ako eh. Ay, kaso hindi ko rin narinig eh. Dito. Yan. Ito. Nang ito. Ito. Tapos. Kala ko po tayo sa music. Ito. Dito. Nag-game ko. Nag-game ko ba? May kaso wala rin tunog. Naka-ano nga pala to. Mamaya ayusin ko yung volume. Mama ng mga to nakahiwalay. Genshin bug? Ha? Anong Genshin? Oh my god! Luis Wiz. Oh, mayroon si Luis Wiz. Saan kita nakita? So volume. Alright, 1. Nice. Okay na ba to? O masyadong malakas? Dati ka ng viewer. Uy. Tagal mo nang... Wait lang, oh. Oo nga, no. Dati ka pa nandito. Uy! Hello! Welcome back! Grabe! Hello! Good morning. Ay, good afternoon. Sana naging mabuti ang iyong thesis. Ano tong achievement? Defeat 4 opponents. Wow! Grabe, isang taon, no? No thesis, no? Parang kapag narinig mo kapag naka-thesis, nagsimula ka mag-thesis, alam mong gagraduate ka na eh. Ano, hindi eh. Kailan kaya ako magti-thesis, no? Ako nasa design pa rin ako eh. Well, kakasimula ko pa lang ng design. Thesis. Oy, si Balut! Hi, Balut. Good morning, Balut.
Masarap ba yung balut? Sabi nila masarap daw yung balut eh. Ayoko na tuloy yun. Wait. Saan na ako? I'm lost. Hi, I'm lost. How are you? Are you found? Uy, mali character! Mali character, no! So, pumunta yung isa. Ay, wait. Tumakbo kasi. Slash timeout din. Oh, bakit? Bakit ako? Yun na nga. Ang ating stream elements ay napapagalitan na. Ay, ang tagal ko dito. Paano ko ito ginawa nung... Pakiramdam ko sa bisto nung unang ginawa eh. Uy! Kagari, hello! Good morning! How are you doing? Nabubuwang si stream elements? Hindi. May galit lang to si Just sa stream elements. Yung sinasabi kasi ng stream elements, ayaw niya. Uy! Si Silence Talks, hello! What's up? How you doing? Long time no see. Are you there? Oh, you're there. Hello, welcome to Jollibee. What's your order? Hindi, mali. May I take your order? Baliw. Hello, welcome to Jollibee. Welcome order. Ito, nagkasakit. Oh! Nasa conquest ka? Hindi ka nagsasabi, nandun din ako eh. Handa na mag-down. Alam mo, day 2, ako nandun ako both days. Anong sakit yung meron ka? Sakit sa ulo, sakit sa katawan? Handa na magtrabaho, hindi pa ako handa magtrabaho. Ayaw pa magtrabaho, guys. Wag naman ganun. Uy, 100k. Uy, nice! Nagsabay sila. Kaso hindi pa rin 3. Yawan nito? Lalamunan sa nilagnat. Tala. Uy, I think that's the symptoms. Diba? Welcome to Jollibee. May I take your order? Yes, enjoy while you're still not working. Kaya ayaw pa magtrabaho. Gusto ko ayun na. Gusto na tuloy nag-Jollibee. But that is, yun nga yung yun nga inisip ko eh, kung may trabaho, may pera. Yun nga lang, nakaka-stress. Dadalawang isip ko yung balik ko yung build ko dito sa Huto ko eh. Pagpalit ko nga ito. Balik natin ng build niya. Hirap Jollibee sa location ko, 1 hour. Wow! Layo ah. I'm sorry, Klee. You're downgraded. Pero okay na rin. Okay. Since hindi ko naman gagamitin si Rosaria. Wait lang. Parang may mali. Ano meron?
Ah! Nakakrit damage kasi to. Aliw. Kasi to. Yung nakakrit rate. Pero huwag mo nang galawin yan. Wala pang... Oh, walang delivery. Yan. Kaya pa parang may something wrong. Wait lang. Nga tayo. Itong riding ko. Burst damage. Pwede na yan. Pwede ba yung Food Panda na lang Jollibee? Pwede naman nata. Ano ko pwede yun eh. Ano pa bang gagamitin ko? Si... Ito? Penny Boy. Pangit ng ano mo. Sana si... Ayan. Alam nyo guys, wala na akong pang level up. Naubos na. Huwag mo i-delete niya. Kinakawa ko stream... Inaaway si stream elements to. Grabe to. Bang weapon ito. Kailan pa bang gagamitin ko? DoorDash yung dito and GrabHub. Ano yun? What's DoorDash and GrabHub? Sino ka? Ito. Pangit din ng ano. Okay na yun, sige. Nabasa mo na, di ba? Kaya dinidelete. Actually, Postmates din. But I only use DoorDash and what are those? I don't know what those are. Try ulit natin yung suggestion kanina. Ito pa rin sa second half ko. Sana yung the first half si sino ulit? 20? Hindi, gusto kong subukan tong si Kazuha, tapos si Kokomi Chow. Yan yung suggestion kanina. Delivery systems. Yan ba yung iFood? Food Panda. Yes! eFood Panda daw. Hindi yan iFood. Food Panda and GrabFood tong meron. Minsan Lala Food. Lala Food. Ay, wait. Alam ko may Lala Move na pagkain. Lala Food ba yun? Hindi ko alam, hindi ko matandaan. Ay, alam ko may Lala Move, pero pagkain. Lala Move ng pagkain, alam ko meron. Hindi ko matanda yung tawag kung Lala Move pa rin. Amin. Aray. Wait ka. Ano to? Teka, nawawala ako sa focus. Aray ko. Ay! Wala, no! Awit. Aray! No.
At parang tagal kong patayin to. Hi. Welcome to Jollibee. How are you? Pakalakas naman. Sana lang. Hindi na akong awit. Huwag kang matras! Ano ba to? Isa na pong C1. Ano, ito, C1 yung show ko. Literal, C1. Kaya hindi mo recommend Kazo, ha? What do you mean? Muwi! Matagal? Tumagal ba? Alam mo, parang gusto kong baguhin team ko eh. Uy! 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 Si Kiel! Hi Kiel! Good morning! How you doing? Mas malakas pa sa akin. Grabe, nagpa-flex oh. Mas malakas pa daw yung sa kanya. Eto, magpapabinat. Sana kumain na kayo guys. Wait, top 3. Oy, si top 3 Merkel. Ayun oh. Nainis ako. Try. Wala na, save. Umabot na naman sa time limit. Ano ba? Yes! Please mo lang dun sa first half. Oh. Wala, grabe. Oo nga pala, mod si Kia dito. Grabe oh. May espada oh. Ay! Gustuhin ko yung lahat. Alam ko, ayun na nga. Top sword. Ah! No! Saan galing yung apoy dun? Saan galing yung apoy? Saan nanggagaling yung apoy? Sa paligid. So si Kagari, bakit ka nag-in? Oh, nag-in na si Kagari? Nakita ko siya naka-stream kanina. Oh my gosh, here we go. Aray! Aray! No! Ako rin mamaya stream. Wala! Ano nangyari sa bayonet ko? Ba't ganyan? Ba't hindi nag-burst? Oh my god! After 3 days of no stream. Ay, oo nga, kumusta ka na, Kiel? Are you feeling better now? Sayang, masama pa rin pa pakiramdam mo. Siguro naman hindi. Wait, no! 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 Time to contribute. Yes. Horse voice. Iba, ba't iba yung parang iba na imagine ko dyan, ha? Yes. Tigidig, tigidig.
Shing. Shing. Quack! Saan yung galing? Saan yun? Nagulat ako. Nagulat ako. Saan mo naman, papi? Ba, ikaw. Happy birthday sa'yo. Ikaw yung may birthday. Dapat ikaw. Mga pala guys, birthday ni Sean. Ayan, si Kersey. Pa-shoutout naman sa ating birthday boy. Baka naman. Ni-chan! Thank you sa shoutout sa ating birthday boy. Sana happy ka, boy. Hala! Hala! No! Oh my God! Ganda na sana nun! Ayun na naman, awit. Saan pa kain? Oo nga, saan pa kain? Saan yung burger? Burger, burger, burger. Saan pala yung handa? Ha? Sean. Saan yung handa, Sean? Oh my God. Paano ko nagawa yun? Paano ko nagawa yung kanina? Mas mabilis kong nagagawa yung kay... Oh, what the heck? Magandang run na yung kanina eh. Teka. Nawawala ako sa focus. Hindi mo muna magbabasa ng chat. Nga pala no. May heal kasi ako. Kaya mababa damage yung hutaw. Baliw. Ba't ko pa ano? Sinuwak. Ano to? Saan pa kain? Gusto ko yung gusto ko yung kakainin. Pa-deliver mo. Oh, pa-deliver na kami sa amin yung pagkain, pre. Labas sana kami pero baka bahay na lang kakain. Oh? Kakain yung bahay? Eh? Ano to? Monster House? Monster House? Ano nyo ba yun? Ano nyo ba yung ano? Yung movie na yun? Yung Monster House? Grabe yun eh. Natatakot ako ng bata ko. Panoorin niya. Parang ngayon, parang wala lang eh. Sasabihin ko sa sarili ko, oh, natakot ako dun. Eh? Parang hindi naman nakakatakot. Oh, yung matabang babae na naging bahay. Ang weird dun eh. Parang siya naging bahay, no? Wala nang tawag ko dun. Oh, dati, nung bata ako. Kasi ngayon, hindi naman. Very scary. Di ko alam kung dahil lag ako or na ano lang ako, tawag doon, nananakback lang ako kaya hindi ko napipindot yung mga skill ko. La! No! Nag-heal! Monster House. Oh yun, Monster House. Send address tas send address tapos COD. Wait yan.
Yes, aiming for 36 stars. Mabilis na yung una ko eh. Ano nangyari? What happened? Hindi, alam ko na. Lalapit tayo dito sa mage. Kasi hype yung mage na yan. Nakakainis yan. Aray! No! Ah! Grabe, auto-delete pagkalabas sa message. Active mode pagdating kay stream elements. Oh my god, it can see just kaya no, stream elements. Ay, ano ba meron, Jazz, ha? It's just a reminder to love the ones you love. Kahit hindi ka love back, at least ma-express mo ang iyong pagmamahal sa kanya. Wow! Mama nito. No! Mabot ka! No, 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 hindi umabot. Bigyan ng tissue. Oo nga. Pahingin naman ng tissue dyan. Ano ba? Paskill. Natuloy si Pa. Ay! Uy! Ah! Alam mo, I think it's time to create another team. Create a new account.
Huwag naman yun. Dito sa galing yung apoy sa Hill Churl. Dami sa palengke. Timba. Wet market ba? Tagal ko inisip yun ah. Okay lang yun, just may moment talagang slow tayo. Oh, tama yan. Ano pa ako? Ito? Ito pang Pyro DPS. Pangit kasi nung build ng Dilok ko eh. Nakakainis. Ay guys, share ko lang. Wala pa rin akong Hazo. Binibigay sa akin itong Klee. Tapos si Kazuha. Well, Kazuha naman ginusto ko. Pero si Klee, di eh. Grabe. Grabe mo to. Ay, kuwawa. Nakakainis eh. Ayaw mo Klee? Hindi naman sa ayaw. Okay naman na may additional 5 stars sa collection. Pero gusto ko kasi ng Hazo. Yung Hazo kasi. Magkakuha mo, kakasakit ka rin. Bakit? Ano to? Crimson. Ito yung Crimson set niya. Kunin mo yan. Nakawin mo. Ayan, tama yan. Ay hindi, crit rate pala to. Kasi kulang ako ng crit rate. Wala kasing crit rate na weapon. Kainis. Ito. Shiminawa. HP. Ayan, 4 na. Like daddy, like offspring. Ako na puro bell. Nakukuha. Alam mo ba, yung bell ko nasa na to? Ito yung bell na to. Ayun. Refinement 5, Refinement 2. Masaya. Awit. Kainis yan. Flex ko lang. I'm a bell guy. Ano nga ba yung ginagawa ko? Itong Krisa kasi, Puto. Bell guy. Oh, may bell ako guys. Ano ba to? Hindi okay lang yan. Ito, anong attributes mo? Overloaded yung ng crit damage. Wala na akong crit rate. Uy, Jazz, di ka pumunta sa hotpot namin. O Uy, Jazz. Di ko na-touch. Wala busy tayo kumain eh. Nasasabihin ko, uy, si Jaliza. Hi, Jaliza. Long time no see. Nasasabihin ko, uy, Jazz. Jazz, nung day 2 ba pumunta ka? Or day 1 lang? Hindi mo tandaan kung sinabi mo eh. Wala. Ay, hindi. Wait, hindi ko pumunta. Awit sa'yo. Hi, Josh. Wala rin ticket si Kid. Bayan. Uy, si Nikyo. Hi, Nikyo. Naniwala po naman kay Jazz. Wala na. May trust issues na ulit ako. Awit.
Yes! Thank you na lang. Last ng aftershock, oh. Pwede paramdam ng aftershock na yan. Nakita mo si Kylie. Saan? Sa Twitter. Alam ko sa'yo, Jazz. Di kasi ako pinawi after ng lindol, kaya ako wait. Ay! Kamusta pala yung lindol experience nyo, guys? Ganun eh. Oh, meron pa rin? May aftershocks pa rin? Oh, akala ko tapos na. Grabe, tagal naman ng aftershocks. Jazz? Baka naman. Huwag mong i-delete. Hindi na nababasa ng iba. Ano sa second team ko? Ito. Few hours away sa amin, Abra. Medyo malapit nga pa sa inyo yun, no? Nasa 23rd floor ako, kaya gumawa ang paningin ko. Oh! Wala, hindi malakas yung pakiramdam ng lindol dun. Since nasa upper floors ka. Potek mama ng mga to. Oh, what more yung mga nasa mas taas pang lugar. No. What? No. No. Mga naka-penthouse. Office yun eh. Iniisip mo ba, Ate Kiel, paano pag tumob yung building? Iniisip ko lagi sa amin yun eh. I think naman tataob yung building basta hindi I think tataob. I think hindi tataob. I think hindi naman tataob yung building basta naka-roller foundation. Hindi, wala akong naisip masakit na sa ulo pag yun doon nadagdag ko pa ba. Be like na right bot. Not stream elements. Wait, ako? Wait. Uy, bumalik na net yun. Nice! Makapag-mod ka na ba sa kanya? Wink, wink. Wink, wink. Sana all binabalikan. Uy! Ako nga Yeah. Sana all. Ay, Kiel, babalikan ba natin yung Decathlon? Bibili ka na ba ng bisikleta mo? So sayang lang yung burst ko doon. Oo nga, mabagal nga yung mabagal yung attack animation. Excuse me. Huwag mo paalala yung balikan.
Ano to? Ha? Kahit naka-data, nag-mod pa rin. Ah! Oo naman! Ganun talaga pag ganun, no? Pag inspired. Pag motivated. Wow. Ako naka-data lang. What the heck? Hindi na naka-attack si Clay. Teka lang. Teka lang. Teka lang. May nakita ako sa babae. Galawin ko muna to. Dito tayo. Lagay natin yan dyan. Kita nyo ba to? Asan yun? Ay. Ayun o. Kita nyo yan? Grabe oh. Eh. Yes. Uy! Dinilit na naman. Grabe. Galit na galit sa stream elements. Nadelete pa nga. Wait, so ano? Naka-PC ka ngayon, Josh? Naka-phone pero hindi yung tab. Kaya. Uy, sa PC ko, what do you mean? Pumunta ka ng bahay ko, wow. Grabe naman, di ko yun alam. Nandito ka pala. Mother freaking. Alam mo, palitan ko na naman yung team na to. Actually, share ko lang rin. Yung si Klee, kita niyo yung Klee na yun. Siya yung ano, bumuhat sa ano, floor 11 ko eh. Para mga 9-9 na ako. Nakaya ni Klee. Oh, yung problema ko lang kasi doon, yung Thundering Manifestation, nakakabatip yun eh. Hindi ko na matamaan na maayos, gumagalaw pa. No, parang masarap magalo dito eh. Mag ganito eh, ano. Pangalawa. Okay sa pangalawa. Hindi kasi tumatama automatic to eh. Tapos ang weird. Yes, it's weird. Diba yung or mag-freeze. Hindi. Ito kasi yung Ruin Serpent yung alam mo siguro kahit ano chamber kahit 3 stars lang chamber 1. Oakley nakaya ako, Nickly.
What do you mean? Ay, nag-message sa akin, guys. Kita nyo to. Ban stream elements. Oh, hit. Grabe talaga galit itong si Jet sa stream elements eh. Yes, come to me. Come to me. Okay, abot pa. What? The heck? Lumilipad yung screen ko. Oh my god, no! Yes, naka-Korean voiceover ako. Kainis. Bakit naka-Korean? Ano, wala lang. Mali mo may ma-pick up akong ano. Mali mo may ma-pick up akong Korean words. At ako'y matuto. Wait lang, 1,000 words? Ang dami naman nun. Put na... Grabe na bilang mo ah. Naiinis ako. Di man lang 9 minutes. Kulang. Ano pa bang pwedeng sabihin? Una sa lahat, dahil gusto mo matuto ng ibang wika, ibang mga pananalita galing sa iba't ibang iba't ibang lugar ng mundo. Ay, wala, hindi ako nag-burst. Siyempre, para maintindihan ko naman ano ba to? Ano aba? No! Ano yun? Anyong haseyo. Ayan, nababasa ko yun, pre. Oh, shit. Marunong magbasa, pero hindi ako marunong magintindi. Alam mo yun? Nababasa ko, pero hindi ko guess yung binabasa ko. I don't know what it means. Danimida. Mag-charge attack ka. Am I doing it, mom? No, I'm not, mom. Ah! Ang lambot ni Klee! Oh, mas mahirap intindihin yung hanggang sa Nihongo. Pwede rin namang elemental burst ako. Ang gusto kong isa pang dahilan para mag-Korean. Para hindi na ako
Di na ako magbabasa ng subtitles sa mga music video nila. Kala ko sinunod ka ng K-drama. More on nakikinig ako ng music eh. Pero hindi nga lang ganun kalawak ang aking kaalaman ng mga kanta. Mother. Putik. Ano to? Diyan. Yeah. I think I need glasses. Diyan nun. Nida. Sana sinabi mo binigyan din sana kita ng photocard. Anong photocard? Ay, oo nga! Yung photocard, nakita ko yun eh. Namigay ng photocard eh. Sana all. Pinapamigay lang. Iba binibenta eh. Ma-extra mo ba yun? Yung binigay mo? Or binili mo para sa kanya? Ay! Ano yun nandito? Ano yun? Di ko lang alam kung lag ako o hindi lang mapag-swap ng characters ko. Ba't nang babaton sila? Hindi naman sila ganyan kanina. Put! Oli London, sino yun? Mga naka-idol sa... kaya... Ay. Sino yan? Anong Oli London? Uy, alam nyo guys, may photocards kaming Team 6N. Pakita ko ba? Ano ba ipapakita? Meron si si Executor Panda na isa nun. Kita ko ay mag-lurk muna after mo ipakita. Teka, hanapin ko. Yun. Tapos, saan yung OBS ko? Browser. So, ito. Itong Team 6 and photocards. Grabe mahal yun. So, meron kami dito. Kita ba yung mouse ko? Yata kita yung mouse ko, no? Hindi kita yung mouse ko? Ano, babaliw lang ako? Ayun, kita pala. So, ito. Actually, walang sample nung isa-isa nito eh. Pero ito yung sa akin, yung kita niya yan. Yung kay Giselle yung nakuha ni Adam eh. Saan ko ba pwedeng makita yung Wala atang eh. Ano ba this Twitter? Ayan. Complete deck. Ano to? Iba to! Dito.
Kaya pala, iba yun. Ayan, ito, mas kita. Ayan, ito yung mga photocard. Ito si Johat, ito si Jesus. Johat na naman. Ito yung kay Executive Panda, si Giselle Knott. Ito si Zenshal. Ito si Seabear. Ito si Dexty Minu. Ito si Poutzin. Ito si... Alam mo, zoomin natin. Yan. So, meron tayo dito si Frankie J. Ito si Poutzin. Ito pang Dexty Actually, hindi ko pa alam paano basahin. Ito si Giselle. Ito si Zenshal. Ito si Shinji to eh. Kasi hindi kita yung mukha eh. Ito si PG. PG. Ito si Zeus. Jesus PH. T-Bear. Ano pa ba nandito? Johat. T-Bear. Wala, hindi kita yung kay Nus. Wala man lang kahit yung... Ito si Nus. Ayan. Kasi ito yung sa akin. Nasa buried deep within. Ako meron pa dito eh. Parang may kulong pa. Sila, o kami lang. O yun lang ate. Pero ano, nung day 1 sa Conquest, yung ginawa ko, namigay ako ng mga photo card sa mga random people. Awit niya eh. Hindi kami umuwi na Adam noon eh. Hanggat hindi ko nabibigay lahat eh. So, balik tayo sa profile ko. Tingnan natin. Excuse me. Saan ba to? Yung conquest ko na ano. So yung conquest... ito ba? Ano yung conquest pictures? Ano mo dito na lang? Ano yun? Dito sa baba. Ayan. Ayan, ito yung sa akin. Ayan, ito yung sa akin. See this face. Grabe oh. Di ako binigyan na wait. Sabi mo wala ako dun. Ano ba talaga? Meron pa naman kami photo cards. Pero limited na lang. Sabi nila kapag may bibili daw ng merch. Kung gusto nyo. Bibili kayo ng merch. Tapos may kasamang photo card daw. Gusto nyo bumili yung merch namin? Oh, nag-promote. Saan ba yung dito? Yung merch namin. Ayan, ito yung jersey. Meron kaming jersey and mousepad. Yes. Ito nga tayo sa Facebook. Nandito yun eh. Ano kung meron dito eh. Yes. Scroll down and not search. Scroll down like a champ. Ay, ito ako guys. 3rd place. Share ko lang. 3rd place last year. Hindi ko na lang hinahanap no. I mean, sinearch no. Wala, tinatamad daw mag-type. Scroll down na lang, mas satisfying pa. Ayan, ito yung jersey. Ano sa yung mousepad? Pakita ko yung mousepad eh. So, yung mga nakikita yung dumadaan, ayan, ito yung mousepad. Yung mga nakikita yung dumaan kanina, mga Team 6 and members yun. Ito yung shirt, yung jersey. Ito yung suot ko ng first day, pero hindi kita kasi naka-deco jacket ako. Tapos ano pa ba? Nung first day, actually poise ako. Pero yung jersey naman namin, kung suotin yung assist, ito ng ibang napatong. Grabe, breathable. Sarap sa pangidamdam. Parang ang lamig ng paligid mo. Tapos hindi siya sobrang nipis. Alam mo yun, yung mga dry fit na manipis. Hindi ganun eh. So yun, share ko lang naman yun. Ano to?
Ano to? 2 gives? Ano yung 2 gives? 2 gives. Yes. Yun na alam. Ano, hindi pa naman just chatting. Ano, taking a break. Kasi nasa-stress na ako sa genshin. Yun lang naman. Okay, alright. See you next, ano to? Uy, huwag mo i-set game, boy! Balik ko sa genshin yan! Ano to? Sino to? Who you? Okay, that's it. Uy, streamerism. Ay, streamerism pala. Streamerism. Oh, tara, balik tayo dito. Hindi naman hindi ko alam. Hindi ba gumana? Oo nga, no, hindi gumana. Weird. Let's get back to the Genshin. Hi Papa B, good morning. How you doing? Welcome to the stream. Welcome to Jalby. May I take your order? Oh my gosh. Kung ipindot ako, hindi nagre-register ka agad. Hindi ko naman dahil lag ako eh. Work muna ako lunch. Sige, sige. Kaya nga eh. Nakakainis eh. Di na bumaba ng 100 yung ano, ping ko. Parang it's forever like that. Ulan. Umulan, we? Umulan sa inyo? Awa!
말이 안 통하면 해버려. 구름이 숨고 기러기가 오네. Uy! Nag-live si Kill. Tika. Lurk tayo syempre. Gutom mo na ako dun. Yeah. Aha. Bakit ako kaya? Raising. Uy! McHale's Saints. Thank you for the, drink water. Wala, nag-stream yung isa. Nag-stream yung isa. 할 일도 없이 오이. 괜히 벼루만 쳐다보고 있네. Good. Hello. Good morning po. Hihi. Uwu. Naka-contribute tayo dito. Ilang araw na lang mo to? Three days left. Oh. Uy! Uy, yung bagong avatar. Di pala parang, pero pa ako magsalita. Ano to? Bagong avatar. Oo, bago na. Isa rin. Gumagalaw na guys. Sorry, medyo sila pa ako magsalita. So, I'm releasing my new avatar today. Well, today. Dapat nga nung bukas pa. Bukas pa. Oo naman, Ayun, gumagalaw na. Medyo nauubo-ubo pa rin Well, ako, ganyan. Oo naman, gumagalaw. Ano yan? Yung same nung, hello Crazy! What's up? How am I feeling? So, medyo Shout out to paus pa ako. Humiti. Bakit guys, parang gulat na gulat kayo? I'm using the same app lang naman. The same as what I'm using before. nakakatuwa lang naman po. Medyo pinifigure out ko lang yung change costume part. Medyo pinifigure out ko pero yeah. Very Nakakatuwa lang naman po yung avatar mo. Natutuwa ka sa avatar. Sa akin hindi. Wait. Damn, when did you become a mommy? Mommy? A mummified? Okay, I'm mummified. Just today. Lagi naman akong If you tutuwa saw ako. my Twitter post, yeah, I was making it a retweet. There's a retweet goal, and I reached that goal when I just sleep. Oo, bago. Hello kay Panda. Ayan, shout out ka na. 깨알음이 없이는 이 아름다운 자연의 우치도 Lagi ka natutuwa. 위대한 배경에 불과하다. Kaya lagi ka umuutot. Okay, I will play Genshin Impact. Damn,
find myself back up in the basement. What basement? No. Lurk. Alert cause I have not slept yet since yesterday. What? You haven't sleep? Go sleep, Hazy. I time myself back on. Babush. Babush ka. 할 일도 없이 I'm Miyuki. Time to do. Ano yung yung utot na yung dami? Oh, yung Is that the fart sound? Dapat sarili mo yun. Hoy, hoy, nag-i-stream ka. Go. So, continue your stream. okay po. Babalik na Why ako. are you watching my ano? Why are you making live my own live? Live my own live. Sana okay. Yes. Balik ka na stream mo. Stream mo yung ano, genshin. Tapos balitaan mo ako. Guys, my genshin is updating. Sige, sige. How long I have not been playing genshin Na ako sa on my PC. aking pagdudusa sa abyss. Di mo na makikita, Kel, di ba? Di mo rin ako narinig, di ba? Sa aking pagdudusa sa abyss. Good luck! Good luck sa abyss! Sana makamtan mo ang iyong pinapangarap. Thanks for the contribution, Deep. Yes, di naman siguro rinig ni Kel dito. 4K only. 4K only. That's all you have earned. Ano ba? Ano to? Okay. Meet Still na muna very natin. fine. Tapos, wag tayo sa gaming. Yan. Sakit ng kamay ko. Meron. Elmo's Road. 난 선차에게 까납다니. 바람의 신 우리 인도 번개는 영원히 빛나리. 너를 받아라. 볼생겨. 까납다니. Ano kaya to? 물러서 까납다니. Bakit parang mas base kanina nung nakakli ako? What the heck? 지금 정멸의 시간, 징벌의 빛. 물러서 알아보겠느냐 시성급 도망칠 수 무례하군. Uy! Si Pikato! Hello! Welcome to the stream! How you doing? Good morning, good day. Sana kumain ka na. Uy! Uy! Ginagamit yung saludo ko. Uy! Thank you! Thank you guys sa paggamit na yung mouse ko. Kasi ako, personally, di ako natutuwa sa mouse ko. Mabuti naman at inyong nagugustuhan. Uy, thank you sa shoutout kay kay Steve Picato. 다들 창수를
Ah, oh, kanina pa pala nakalurk. Wow! Grabe naman. Kiniliti yung pit ko. Hindi, kinilig. Mali. Oops, wrong word. I'm sorry. Mali. Wrong words, guys. Awi. Slash timeout. Wait. Ban streamer. Uy, may bisita na ata kami. Wala, o nga pala. Ano ngayon? Birthday celebration ng 23rd birthday ni sister. Pahing energy. Give me energy. Yes, thank you po sa pagbati sa aking kapatid. Sana'y maalala kung iparating sa kanya ang inyong mga mensahe. Ay. Grabe, tapos hindi ko pa tapos yung yung project ko. 바람의 신 우리 인도하세 열어 빗줄기를 그리는 어려운 번개는 영원히 빛나는 징벌의 빛. 단서차에게 Nga pala, mas malakas. Hi Mace! Hello! Welcome to the stream! How you doing? I hope you're good. Yes! Yung. Maka 3-star na ba ako? Or am I jinxing it? I think I'm jinxing it. 지금 정멸의 시간. Nice! 690 channel points. Oh my god. Give me energy. 알아보겠느냐 빗줄기를 그리는 어려운 도망칠 수 없다. Give me energy please. I need energy. Ba't parang mas madami yung energy kanina? I mean, mas madali ako magka-energy kanina. Nung si Clean kasama ko. Dahil ba, no? Dalawa yung charge niya? Oh my god. 번개는 영원히 Wait. 아직 빈틈이 많아 Alam mo, siguro gawin ko na lang. Nainis na ako. Itong build ni Ganyu na naka-Yanfei. Yung sa Ganyu ko eh. Siga. Sino naglagay yung nice throw na yan? Hahaha. Para lang hindi ako malito kung kanino na to. Hindi ko alam bakit nice throw. Tapos, itong si Klee, saan ka na? Mga artifact mo. Balik ko kaya dito kaya no? Don't know yung balik. Siguro.
Hindi ko alam kung mas masakit yung build na to sa hutaw ko or yung ano eh. Wala ka rin kasi ano eh, reactions to, sa team na yun. Oo nga no. Bakit nga ba wala akong reaction? Wala ba? 개화꽃을 사서 좋은 수를 가지고 Ah, 이에 kasi, 친구와 함께 okay. 노래하고 싶다. 이에 친구는 언제 Stay yan dyan. Ito. Since wala naman tayong vaporize. Ano to? Yung kay... Hindi, kaso kailangan ng... Ano dito eh, reactions dito eh. Oh, utawa ko dyan Yuni. Ah, yung ano, nice throw. Tapos ito. Ano ba? 50. Palitan natin to ng with seat. In love ba tong stream element mo? Uy, ang tagal na yan. Nung 2020 pa yan. Artifact. Palitan ko ba to? Ayun na nga. Ayun na nga. Ginagalit sa ano. Si Jazz. Teka lang. May nakita ako eh. Choke. First na kalaman. Hello, Simon. Thanks sa pag-quote again. Sa pag-quote. Ito yata si Simon ang aking quoter. Eh? Okay. Like, tapusin ko lang gawain ko. Good luck, Tim! Sana matapos mo siya. Nakita ko lang. Yes. Yes. In 30 minutes. Sige. Thank you for the lurk tilt. Ano ba? Daddy, ikaw ba'y busy pa rin ba? O balik mode ka ba ulit? Kasi nag-stream ka eh. Next week siguro. Mag-mood. Oh. Ano ko sa boses ko? Parang Like, sa weekend. Parang magta-transport. Alert muli. Hello ka, Gary! Nakita ko lang naman Like sa weekend. yung Hello, nakalagay. Chico. Hello sa inyo. Alert muli. May new ba sa boses? Meron. Copy ko nga ito, mukhang walang mod dito ngayon eh. Salita. Walang pwede mag-copy paste. Okay guys. Ito. Wait. Bakit nilagay ko dito? Okay. Sige. Okay lang yan. Sige. Nandiyan na yan. Sabihin natin na part ng mga quotable quotes. Hindi lang basta galing sa akin. Ay. Si Klee nga papalit ko. Baliw. Rinig mo si Kiel. Oh, rinig mo si Kiel kasi nag-ano ako eh. Nag-altabaw. Abandon. Aba, andun. Pag ganito. Cryo. Ano pa si Cryo eh? Nga, sumuha natin 20. Tapos, siya lang ba to? Wala kasi yung masyadong quotes. Kaya isa lang yung meron ngayon. Like, wala akong quotable quotes. Hindi, actually, siguro meron. Pero wala lang naglalagay. I mean, sino ba naman ako para magkaroon ng mod na active? Pwede ba yung sinuggest ko talaga? Alin? Rotation lang. Okay. O sige. Ano? Yan. Ito. Tapos, Raiden National.
Nakikita yung... Let's go. 망갈 생각 마. 여기야. 여기다. 와, 바람이 불고 있어. Ay, 걱정 마. 나자의 춤. 무능하군. 무능하군. 여기다. 무능하군. 무능하군. 좀 쉬어. 망갈 생각 마. what? 지루해. Nawala sa tabi ko. Ba yun? 여기야. 어리석 Oh my god. Oh my god. 보인가? I got cornered. 바람이 불고 있어. 함께 놀자. What? Tatlo na yun? Ah, hindi kasi cooldown pa sa ano kanina. 망갈 생각 마. 끔찍이긴. 좀 실책이야. Mother! 바람이 불고 있어. 여기야. 솟구쳐라. 부탁해. 어리석 Oh my god. 걱정 마. 함께 놀자. 날 방해하지 마. What the heck? Ano yung nag-knockback sa akin? 발밑을 조심해. 끔찍이긴. 창의의 약속. Grabe yung builds nun ah. Parang kakalabas na ng ano ah. Stream elements. Kakalabas nga ba? Kakalabas na oh. Kakalabas nga ba? Ewan ko. O kanino pa yan? Ngayon ko lang nakita eh. 바람이 불고 있어. 소용없어. 여기다. 일어나. 배도 추웠으니 편히 가렴. 발밑을 조심해. 부탁해. 망갈 생각 마. 여기야. 함께 놀자. 바람이 불고 있어. 일어나. 안돼. 복수할 거야. Ha! The delay.
함께 놀자. 걱정 마. 어? 바람이 불고 있어. 와. 잘 가. 좀 사라져라. 여기다. 지루해. 여기다. 망갈 생각 마. 여기야. 부탁해. 나자의 춤. 여기다. 지루해. 좀 쉬어. Yeah. You delay. Ano meron sa pin ko? Bakit ganito, ha? 첫째 쭈쭈는 아프고 둘째 쭈쭈는 병을 봐주네. 해가 뜨면 볕을 쬐고 달이 뜨면 달을 쬐고 첫째 쭈쭈는 아프고 둘째 쭈쭈는 병을 봐주네. Start ko nga. May na-install kasi ako eh. Ewan ko lang kung may magagawa eh. Oh! Ano nangyari dito? Ba't nalagaw to?
Bakit biglang lumakas? What the heck? Lumakas yung tunog. Ano nangyari? Eh? It's 8 minutes. Ah. Ay, baliw. Hindi nga pala, ganun yun. Ah, wait. What the heck? Dala-dala ko. Why? Hmm. What the heck? Anong ginawa yun? Di ako naka-charge attack.
Hindi makabuti yung nandito eh. Pag dito kaya, Mother, wah. 어째서 자꾸 제자리인지 이해 못해 또 다른 맘을 봤어 내게서 Say what? Say what? 좀 차갑고 예민한 내 모습 후회만 계속 늘어놓다가 밤새 Yeah This thinking got my mind so exhausted Say what? Oh, Say what? cooldown pa kasi. 이 발이 다 Yan. Don't worry about me 여기다. 여기다. Hi po. Uy, si Kebs. Hi, Kebs. How you doing? Good morning, good day. How you? Yung pala yung sumasabog. Kaya pala natutulog ko kanina. I'm doing good. Ginagawa yung event. Okay. Okay. Ano? Ako tinatamad ako eh. Tinatamad pa ako. Wink wonk. Ay, mali. DE. Ha? Wah! Yung lawacher lumayo. Ano mo yun, son? Hindi mo nakita. Awit. Mali yung ginawa ko sa team na to ah. Ha? Sorry na po. Ha? What do you mean? Mali yung pindot-pindot ko.
Wait, what? No, not there. Oh my god. Freaking delay. Motek. Akala ko sa ibang laro lang naka ano yung delay. Pati rin sa Genshin, what? That's what it tastes like when you're loving me. Baby, when you're moving our feet, you got me right where I wanna be. Like honey, sugar so sweet. That's what it tastes like when you're loving me. 'Cause baby, when
What? Ay, nasa Discord nga pala ako, no? Nakalimutan ko yun. Oh. Hi, uy, si Cairo, hello! Grabe, long time no see. No! Nag-heal! Ah, wait! Ah, no, nag-heal! Ah, no! That was so close! Namiss mo ba? Siyempre! Grabe, tagal na kita hindi nakita kahit saan. Other than Messenger. Oh, Meron na kami types on type C. na top. What do you mean? Type C yung ako. Like yung type C yung kasama siya. Sino mami? Meron. Ako wala. Wala ako. Wala eh, binigay ko nga kay mami sa akin. Pero na ang type C charger. Type C to type C. Kahit ano, basta type C yung phone. Ha? Basta type C yung phone. Yung phone yung... What Yung the... hinahanap ko yun. Kasi meron akong wired ng type C, pero type C din yung other dude. Eh, na kay mami yung akin. Hindi ko mahanap ngayon. Pero na lang muna charger. Thanks. Lock the door when you leave. Ay! Gano'n mong kausap dun. Mas ka naman. Ito. Nagdudusa sa Beast Floor 12. Ikaw, kumusta ka? Mukhang masaya yung lindol pa sa'yo. Joke lang po, joke lang po. I did not mean it to be, yes, the masama na way. Pero nakita ko yun, ano? Sabi mo, ano, parang scary. Wah! Pasensya, what?
What the heck? Ah. Alam nyo, naka-attempt na gumamit na ng zombie ah. Sound alert problem. Anong redeem yan? Actually, it's not just Guy. A lot of people do, but it's not working. Even Crimson redeem a wow. Not working. Then Guy redeem believe in it. Yeah, I think it sounds a problem. Problem with me. Oh, you just did the wow. Wow! Yourself so lonely. But the believe in yourself is, in the it's a song. Equal mo muna para i-think while it's not working the moment. Okay. How to disable all of the sound alerts. I think everything is working. How about does it work? It works. So other sound but I'm so curious, but your boy wanna keep I it think real. But I know every time yes, you move, got me frozen. I get so shy, it's obvious. Yeah, catching feels like that. hello, welcome. If I say what's on Energy. my mind, Hey, I'm ready, ain't hey. baby, On. See you in jail. Jail time for me. Very, very naughty. Kagari, hello. Fatty. Look at the jail. It's smooth. It's smooth. Sige, sleep well. My jail door is smooth. Nasa-stress na ako dito, ayoko na. 220. Ano 220? I'm lucky. Yes, hello. Oh, yeah, your sound. I remember. Hello, sound. For my voice. Tunig ka na ba? Kaya nga. Malakas pa yung anime ko.
Ah, eh? Eh? Check muna ulit because busy lang din. Hype ako. Oh, hype? Ano kwe? Wow, hype. Hype ka? Ano meron? Bakit ka hype? Baka naman gusto mo i-share. Nakaka-curious, pre. Ah, sige. DM mo na lang mamaya. Oh my god. Naka-cooldown? What the heck? Ah. Siguro, pinaka-late ko na lang ngayon is 2:30. Tapos mag-end na ako. Ay! Kaya pala parang may kulang. Masyadong tagal. So are you happy now? Finally happy now, yeah. 뭐 그대로야 난 다 잃어버린 것 같아. 모든 게 맘대로 왔다가 인사도 없이 떠나. 이대로는 무엇도 사랑하고 싶지 않아. 다 잊을 대로 해줘버린 기억 속을 여행해.
What? Minuto mo ba ako? Oh my god! Okay, there's a redeem for me to build out. There. You're happy. Hey, I got build out. Thank you, Ichi. Thank you for building me. Yeah. Thank you, sir. So I was planning to have it in bed unless someone will do. Hello guys. May I have attention, my ladies and gentlemen. 이쁜 옷을 떴죠. Ain't nobody can do it like this. Let's just start a lot to make a white sox. Bam, ba-da-da-da. Rapper who can now. Nice. Na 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 na. Look for joking, go totally. Bring out the fire. Ring, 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 juggling. We gon' burn this down. Actually, Rockstar. Ring, ding, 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 ding. We gon' run this town. Ano bang lagi ko dito? Ah, now that guys, Welcome to the zone. Feeling good right now. Feeling good right now. Body move. Feeling good right now. Feeling good ah. right now. So welcome to my home. Feeling good right now. Feeling good right now. Now this is what you're waiting for. Oh yeah. 요이시네를 코에 가타카나티쿠. Oh oh 가투스코토 모네. Oh oh 가투스코토 모네. 모에 아가루 파네. 레모토메라 레나 앙코르. Let's go. Friday. Kaso hindi glad yung minano ko. 알지 못한 깊어진 루시
dream 더 짓걸려버린 지금 꿈속에서 어둠이 다가와도 날 괴롭혀도 타는 검탱이 날 숨기려 해도 선장의 가시처럼 난 돌아나 사막의 끝에 송이처럼 난 피어나 주문 속에서 벗어나 미로 속도 날 깨워 날 흔들어줘 답을 찾아줘 Hello, Kato. 손을 잡아줘 불을 밝혀줘 Ew. 깨어날 수 있게 Or my home. 쏟아지 못한 꿈속의 미소기 Ang 전해지지 않는 기도의 메시지 모래알이 흩어지듯 사라질까 두께의 문을 열고 나는 뛰쳐나가 주문 속에서 벗어나 미로 속도 날 깨워 날 흔들어줘 답을 찾아줘 이 영혼 속에서 손을 잡아줘 불을 밝혀줘 깨어날 수 있게 이건 꿈이 아닐 거야 검은 구름들이 날 뒤덮어도 계속 보이는 건 너야 Ah, nalala ko na yung ginagawa ko. Eh. City girls, it's going down. Anyway, yeah, 네가 필요해. Yeah, 마치 퍼즐 같긴 해도 it's okay. 너를 떠올리는 Ano ba yun? Ay, ba't ko pinalito? sa'yo, Baliw. Teka lang. Where? No. Theo. Ay, wow. Ikaw to? Theo, you're so green. You look like... You're so green. Ay. Oo. Welcome. Welcome. Ayan, yan. Naglalabasan yung mga green. Guys, look at all the green. Look at all those green. Where? Uni blue ka eh. Look at green.
And si Daddy, what a united all time. Daddy, sorry na. 그래 난 must have told you I wonder Won't you call me what is me out there Yes I know Yeah 넌 beautiful monster Ano ba nilagay ko dito dati? 하고 또 치료해 Hindi ko pwedeng gamitin to eh. Ay, blue lang po ako. Oh, blue ka, blue. You're just lonely and blue. Ay, wow, me daddy. If di talaga yaka, box. Ay, pwede mag-box? Hindi ko alam. Pinalita. 숨이 막혀 저 멀리 사라져만 가는 내 Pwede. Later. 무너지는 이곳에 선명한 디자인과 익숙해진 누군가 오늘 더는 못 속여 달리고 있어 숲을 뚫고 햇빛을 따라가 all day all night 깊숙이 자리 잡은 And then go first. Ano kaya akong... Eh? Gusto mo mag background music? Ano yan? Ay, mali. Baliw sa ano tayo sa crafting. Ay, sa forgery for crafting. Sabi ko 2:30 ako ah. Lumagpas na ako. Ay, alam mali. Pwede pa ba ako mag... No! Ah! Per day pala to. Ba yan? 바람을 타고 다 물들여 모든 계절이 선명한 그 순간으로 돌려 Sige, teka lang. Copy. Tapos, ako ito ipi-play. Gawin natin browser source. Control. Ito. Wait lang. Ano na yun? Eh? Mainit? Cool ka lang with Sprite. Ah! Sorry, malakas. 언제였던 건지 기억나지 않아 Teka lang. Di ba rinig sa stream? Ay, sorry. Teka lang. Ano ba to? Ano ginawa ko dito? What did I do? Kapag ito ba? Wow, yung solo.
Teka. Uy, alam mo ba? Nung isang linggo, sinusubukan kong kapain to. Diba? Sarap pakinggan eh. Ay, sorry, Awit. Mali. Wrong button. I'm sorry. Yan natin lalit. Ayan. Gabi kabisado ko na kantain pero hindi ko magawa sa gitara. Di mo kabot? Oh, extended version ba to? Ay, hindi. Oo nga, ito extended version. Nasa title na baliw. At actually, ito yung hindi ko alam yung extended version. Oo nga eh, balok nga mag-setup ulit ng ganito eh. Kasi yung problema ko, hindi ko pa makapaan ng maayos. I-loop nga natin. Hindi, wag natin loop. Play pa natin isa. Ay. Yun. Ano? Okay, basahin ko. Huling stream mo, huling stream ko lang dito si Chupi. Nung gigitara ko. Headbang emote. Oh, yes! Makikita mo yun, yung gumawa niya nasa ilalim ng Ngayon. Kapag pinindot mo yung emote, makikita mo may nakasulat sa ilalim. Artist. Marvius. Yung headbang emote na to, kapareho lang ng yung sa iba, yung gumawa. Si Marvius. Dapat nga yung Heizo to, kaso may nauna na sa akin. Sayang. Si Heizo pa yung parang representation ni ni Deku sa Genshin. Ayun. Dineko ko na lang. Oo, na-follow ko sa kanya dati. Inhaler ko.
Tapos, ano yun, ganyo simp yun eh. Makita mo sa ano niya, sa stream niya, puro ganyo. Hindi naman, actually hindi ko alam. Minsan lang ako nakatambay. Pero kadalasan may ganyo dun. Yung next banner, Yoimiya. Yoimiya daw yung susunod. Ay, baliw. Oh, skip. Ako siguro kukunin ko. Kung may primo gem ako. Kaso mukhang wala. Wala na namang primo gem. Itong si Klee talaga, hindi ko inasahan ko makukuha ko eh. Random lang talaga itong si Klee. Hindi ko sinadya to. Yung sinadya ko si Kazuha. Para sa C2 sa Constellation. Ipon na siguro ako if ever mag-iyan siya. Oo, maganda yan. C1 Chow. Oo, maganda yan. Sulit. Ah, nga pala no. Yung problema ko pag wala yung... Ah, wait. Nagkakaroon ng ano... energy problems yung team na to pag ganun. Wala, kailangan ko talagang balik. No, two-piece lang pala eh. Ay, kaso, ito lang. Ito naman mahirman to since ano naman, hindi ko ginagamit sa ibang team. Papalitan ko to. Ay! Pinalitan ko pala kasi. Ano to? Ba't kulong na naman to? I'm touched by your stick. Sige mo ang major memory. Di ko pwede mo bailout si Kill. Yo. Head by your beautiful. Yun. So, naalala ko. Alam na this video. And guys ha, everyone who iyo. Now you know. Kasi naka-cool down yung feel nyo ako First stop. Hindi, second half muna ito. Tapos si... dapat no. And then... First half, sinilagay ko si Klee. Si Kazuha. Sino pa yun nandun? Ito. Ang goal nyo ay ubusin.
yung kulay. Tapos, 1K. Ay, grabe. May troll main na naman dun. Oh. Cooldown? Nagko-cooldown pala to. Hindi ko makita eh. Fiesta. Baka fiesta. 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 Yun nga eh. Sobrang basa ko sa basa. Ay, pinag-swap ko na pala yung monitor. Pinag-swap ko. Hindi na ako masyaka. Wow, dual seat. Oo, kasi kinuha ko yung screen set. Hindi kasi sira yung isa. Yun lang eh. Okay, so for now, Yep na naman ito pag ano, may delay. ninakaw. Kaya, yung bumili ng monitor. So, that's equivalent to mine. Pero hindi na. Kaya ikaw. So, I'm so glad you're my own, right? Lord Colette, sige, sige. Kasi na may-ari. Kulay na owner. That is for your gene. So, galing si Jojo. Justice. Yung tunay na may-ari. It kind of sounds so very
고쳐스러지도 없단 걸 하지만 그녀와 달리 난널 쉽게 놔줄 맘이 없거든 You don't know me I love your head 이별했어 Mother. Pinipindot ko movement button sa ayaw gumana. Ay. Ay, mga pala.
Hmm. I know 고쳐줄 가치도 없단 걸 하지만 그녀와 달린 난널 쉽게 놔줄 맘이 없거든 You don't know me I love your hatred 이별 다시 난 숨진 않고서만 오늘 우리 품에 안길래 아무것도 모르는 척 Baby no more real love 내 곁에 있어줄게 마지막으로 break your heart Bad boy bad boy Ay, ito nga pala kasi ginagamit. I want you to cry, cry for me. 울었던 것처럼 cry for me. Make you wait for, cry for me. But again, 조금씩 더 빠져가. 사랑이 내게 심을 또 무너져가. 용서 핑계를 만들어가. I want you to cry for me. Yeah. 너란 놈 미워질 줄 모르고 지를 한땐 또 너를 감싸줬죠 바보 돼버렸군 Yeah. 너 왜 자꾸 나를 보며 웃는데 딱 한 번의 눈물이면 되는데 Cry for me, let me please forgive you Yeah. 아무것도 모르는 척 Baby just like real love 외워서 보여줘라 You're true love Bad boy Yeah you really make me sad girl Whoa. I want you to cry, cry for me 울었던 것처럼 cry for me Make you wait for, cry Hi Mace, welcome back. Di pa rin ako tapos. Ilang oras ako naka-stream? 3 oras na. Tapos puro ito lang ginagawa ko. Puro experimenting and stuff. Oh my gosh, no. Damn. Hindi pwede. Hindi pwede si ano.
Teka lang, ano ba nasa hutaw ko? Balik ko na nga yung sino ka?
하지만 그녀와 다른 걸 쉽게 놔줄 마음이 없거든. 다시 원해 널 내 곁에 yeah, yeah, yeah. I want you to cry, cry for me 너 연기라도 해 빨리 cry for me Make it rain fall, fall and fall now yeah. I want you to cry, cry for me 내가 울었던 것처럼 cry for me Make it rain fall, cry for me 조금씩 더 퍼져가 사랑에 내 심이 또 무너져가 용서의 핑계를 만들어가 I want you to, I want you to, I want you to die for me I know 고쳐스라지도 없단 걸 하지만 그녀와 달리는 널 쉽게 놔줄 맘이 없거든 You don't know me I love your hatred 이별 다시 난 사실 난 벌써만 오늘 우리 품에 안길래 아무것도 모르는 척 Baby no no real love 너의 곁에 있어줄게 마지막으로 break your heart Bad boy, yeah you
Scam ba to? Next stream yan. Teka. 사랑이란 게 너무 독해 또 다시 원해 널내 곁에 I want you to cry, cry for me 너 연기라도 해 빨리 cry for me Make it rain fall, fall and fall now I want you to cry, cry for me Eh? Gusto mo ba ngayon na? Ngayon na mag-Valorant? Ayoko eh. Pero, actually hindi ko alam. Hindi ko na alam. Oh my god! Wait! Ayoko. Cry for me! Pwede yung boss pa yung libro dito?
Uwa! Awit. Ngayon ko lang na-realize. Ngayon ko lang na-realize wala pa rin chatbox. Awit. Ito lang yung chatbox dyan. Eh? Dahil ba? Iwan ko na. More na tayo. Nagpas 3:30 na eh. See you all next time. Yes. Yona. I'm freaking tired, man. It's already 3:30. Ang oras na ako mag-stream 3 hours and 42 minutes. GG.